Malawakang clean-up drive isinagawa sa Calasiao bilang paghahanda sa Kalamidad. Tutukan ng buong ulat kay Idol Aison Moyano. Nagsagawa ang pamahalaan ng bayan ng Calasiao ng municipal-wide cleanup drive noong July 30, 2026. Batay sa ulat, alinsunod umano ito sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month or NDRM at pagpapaiting ng kahandaan ng komunidad laban sa mga sakuna. Sinuyod ng mga kalahok ang plaza at iba pang pangunahing lugar sa bayan upang alisin ang mga naglalakihang damo, basura at iba pang saggabal na maaring magdulot ng pagbaha at panganib sa mga panahon ng kalamidad. Ayon sa LGU, layunin ng aktibidad na mabawasan ang disaster risk sa pamamagitan ng paglilinis at pag-aalis ng mga debris sa mga pampublikong lugar. Bahagi rin ng cleanup drive ng pagsusulong ng Republic Act No. 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 para sa maagap na paghahanda sa harap ng sakuna. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.